Alright guys, so papunta tayo sa ilog ngayon kasi nabitin yung mga batang kasama natin. So dito na yan sa Haswell Campsite and Resort. Ito yung This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clearer light as any to see the horizon in the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a wreck. Alright guys, so papunta tayo sa ilog ngayon kasi nabitin yung mga batang kasama natin. So dito na yan sa Haswell Campsite and Resort. Ito yung hagdan papunta sa baba ng ilog. So sino maghahawak ng camera ko ngayon? Sabagay, parang man siya, kaniba ko man siya Ito yung pabugso. mga kasama natin ngayon. Kaya man siya pabugso. Okay, magpalipad tayong drone para at least makita nyo kung saan kami dumadaan. Hati-hati, Barera, 147 step, 147 step, 50 lang sa akin. Okay, let's go. 50 Ilan lang sa'yo? sa Ilan sa'yo? 50. 50, oh. Oh, 50 lang daw, 50 sa kanya. Mga problema tayo sa asawa ko kasi baka magkahit na naman. Okay na si Ali. Tulover Ali po, sige mag-vlog ka. Hello guys. So ngayon guys, pupunta kami sa ilog. Ilan ano to? Step? 140 step lang. Nakakapagod ako. Ata, to yung nauna si Ate Cassis tas yung Pakita mo yung ano nag... nakakatakot. Baka mapagod ka, mahingalan ka, Ano na lang? or mahiga ka. Sige na. Nalinig kasi kami mag... Ang problema mo. Ano? Yan, yan yung daanan namin. Nakakatakot kasi Kumawak. yung O ngayon, papabawa na kami si Ali po, tingnan niyo. Up. O, dahan-dahan lang, guys. Ayan kami, ayun doon si Sabina at yung mami at daddy na yun sa likod. Up. Ayan na kami, bigay po, pababa na. Para hindi ka madisgrasya, ayun na. Pababa na guys si Ali, ayun na. Tingnan yung bababaan niya, Pero at least dito naman, hindi naman siya yung pababa talaga na pabugsok. ayun guys. Hindi siya yung paano talaga, Nakakatakot. Yung parang sa, ano, yung nagtataas ka sa kubo. Gano'n. ayusin mo yung ano, tingnan mo yung vlog mo, Ali, tingnan. Kasi alam nyo guys, nagtaas kami noon sa ilang ano yun, meters. Like, ang hirap niya. Napagod noon si Mami. Pero guys, nung nasa Karamuan kami, nagtaas kami ng hagdanan. Ano, 100 Edi, meters. nagka-vlog kasi Ata. si Ali. Guys, Mababa na yung Sabina. Hello guys, So, mababa na yung Sabina. that's ano, all na. Ayan o, Ayan, layo na baga tayo. naririnig ko na yung ilog. Oh, Kuya Lo. Kuya Lo. Kuya Lo, karga. Apo.
Dito na pa, bababa na tayo. Ano kaya? Ayun, ayun na sila. Kuya, lotin sila ko. Sige. Tingnan mo lang yung ano. Masalog, ganyan tayo. Hop, yun yung mga sa likod. Hop, hop. Ganyan sila. Oh. Ganyan sila. Ito na kami. Hindi naman. Buti nga ito. Hindi ito yung ano, dir-diretso ito lang pababa. Hindi, pag ano nga, pag na-disgrasya tayo, ano? Oo. Relax ka lang. Sabihin Bin nga, relax lang oh. Baby, hi. Hi. Ah. Hello guys. Dawdawin tayo guys. Dawdawin tayo. Ang pagbabata, sayang na ako. Paalam pala. Hello. Ayan na siya guys. Oh, yan yung ano niya. Ayun, malapit na kami. So, Guys, malapit na kami. ang sabi daw, Guys. ang sabi daw 140 steps ito pero Nakakapagod. yung 140 steps niya hindi naman talaga siya yung tipo na yung parang malalaki yung akbang, ganyan. So, simula. Pagpalapit na, doon na lang. Oh. Andun pala ako guys. Alam mo guys, ang init. Da. Bilisan nyo daw guys. Ito, medyo malakbang na dito pero at least, ano na dito. Ayan na siya. Bigay, ipasa Lord. Guys, alam nyo ba? Sige, ikaw na. Sige, dire-diretso yan mga kabayan. Nagpalipan ng drone. Dad! Sabi ko ate tayo. 450 lang sa akin step. Paano yung Hanip na to. hanggang doon ka lang? 50 lang. Grabe mo naman din eh. Nakakapot. I need it. Di ba nauuhaw tayo pag akyat? O, dito, iwanan natin itong tubig dito. Para may reserve. Pero, So ngayon, pasensya na, hindi tayo nakapag-vlog maayos. Hawak ni Carlo yung GoPro natin kasi kapalipad tayong drone. Hindi ko kaya pagsabayin yung drone tapos yung pag-vlog natin. So malapit na kami dito sa baba. At yung drone natin ay nasa taas pa. Malapit na kami. Ito yung swimming pool dito. At doon naman sa baba ay ilog. Ayan o. Ayan o. Ito yung swimming pool dito. Hindi ko alam kung pwedeng paliguan ba itong swimming pool na to. Kasi kung makikita nyo yung pool na to ay medyo hindi ko alam kung madumi hindi ko alam kung madumi pero siguro mas mabuti kung doon tayo maglalangoy sa baba sa may ilog mismo. Ay ilog dito. Ito yung drone natin ay stack up na. So papapuntahin natin sa baba yung drone natin. Nasaan yung drone natin? Nanda natin doon ba? Ito yung swimming pool dito. Ayan, pwede dito mga bata. Hindi ko alam kung pwede paliguan to. Kita ko yung drone. Asan ang drone natin? Ay, kita mo ba? Saan? Hindi ko na makita eh. Saan daan natin? Lo! Saan daan natin, Lo? Ha? Dito sa baba. Okay, mali ang daan natin. Doon tayo napunta sa unahan. So dito pala ang daan. Dito ang daan. Madumi dito. Ito yung daan pala. Ito yung hagdan mismo. Ayun oh. Oo. Ito yung daan papunta sa baba ng ilog. Ayun oh, kung makikita nyo. Mabato.
Kaya pag nabitin kayo doon sa taas, pwede kayo dito. So, hanapin mo natin yung drone natin kasi baka nawawala na yun. Alright. Alright guys, at the moment, malapit na si Kuya doon sa lugar na kung saan nahulog yung drone namin. Pero, habang hinahanap yung drone natin, gusto ko sa inyong ipakita itong campsite and resort dito sa Barangay Panikwason. Ito yung Haswell. So, kanina, or kahapon, galing tayo sa taas. Ngayon naman bumaba tayo dito kasi may swimming pool dito sa baba na kung saan ito ay galing mismo sa ilog yung tubig. Ayan o, kung makikita nyo. Ito pang adult, ito naman pang children. Tapos meron ditong isang cottage na kung saan nahati sa tatlo. Meron ditong kubo at dito rin sa may likod ko. Hanggang doon sa may unahan. Kung makikita nyo ilog na yan o. Kung gusto yung mag-swimming dyan, pwede naman. Kung gusto nyo dito, pwede dito. Kasi dito nga may cottage yan. Ayun, cottage din. And then, kung makikita nyo sa baba, meron din nailigo mga bata. So, dito lang yan sa may Barangay Panikwason, Naga City. So, ito yung first time na nakasabit yung drone namin. Grabe. Kaya ngayon, hindi pa kami nakaka-uwi. So, baba tayo dito sa may ilog. Dito halatang may nagluluto. Ito yung cottage na sinasabi ko sa inyo. Ito yung bato. Ayan, ay ko. Ito yung ilog. Sakit nun ito yung ilog. Grabe. Napaka-presko dito kasi nature na nature yung vibes. Doon. Nandoon yung drone namin sa ibabaw ng sagingan na yan. Grabe. Na-stress kami sa araw na to kasi yun nga, nahulog yung drone namin. Buti nga, yung pamangkin ng owner nandito para samahan tayo and then tulungan tayo para mahati yung drone. So meron marunong umakyat dito sa bundok na to, nandun yung sa taas. Pero sa ngayon, kung naghanap kayo ng resort dito sa Barangay Panikwason, pwede dito sa Haswell Campsite and Resort. Pwede kayong maligo dito, pwede kayong mag-camping ng ilang araw. Kung ilang araw na gusto nyo, pwede kayo dito. So magdala kayong tent, and then kung meron naman kayong kotse na ready na sa pang tent, pwede. Kasi malawak yung taas. Pinapakita ko sa vlog na to. Ito yung spot namin ngayon. Ayan, So makikita nyo naman to sa drone kasi kaya nakapalipad naman tayong drone. Kaso lang problema, habang lumilipad yung drone, although may mga nakasave naman na mga footages, ang problema yung drone nakasabit sa taas. So ayun, magandang umaga sa inyo lahat. Peace out.